Napakaganda ng panahon at mainit ang sikat ng araw sa paligid. Maaga pa lamang ay kising na si Langgam upang magluto at kumain bago simulan ang kanyang araw-araw na gawain. Gaya ng dati, lumabas siya upang maghanap ng pagkain at nakakita siya ng isang butil ng bigas. Agad niya itong pinasan at dinala patungo sa kanyang bahay kung saan siya ay namataan ni Tipaklong. Binati ni Tipaklong si Langgam at napansin ang kabigatan ng kanyang dala. Tinanong niya si Langgam kung bakit tila wala itong ibang ginagawa kundi ang maghanap at mag-ipon ng makakain. Ipinaliwanag naman ni Langgam na kailangang mag-ipon habang maganda pa ang panahon. Hinikayat ni Tipaklong ang kaibigan na tumulad sa kanya na nagpapakasaya, lumulukso at kumakanta habang maganda ang sikat ng araw. Ngunit tumanggi si Langgam at mas piniling ipagpatuloy ang paghahanap ng pagkain na kanyang iipunin para may makain pagdating ng masamang panahon. Lumipas ang maraming araw at tuluyan na ngang dumating ang tag-ulan. Walang humpay ang pagbuhos ng ulan mula umaga hanggang gabi na sinabayan pa ng malakas na hangin, pagkulog at pagkidlat. Dahil dito, ang kawawang si Tipaklong ay dumanas ng matinding ginaw at gutom, kaya naisipan niyang puntahan ang kaibigang si Langgam. Pinilit ni Tipaklong na makarating sa bahay ni Langgam kahit hirap na hirap siyang makalukso at nawala na ang kanyang dating sigla. Pagkatok niya sa pinto ay malugod siyang tinanggap ni Langgam at pinatuloy sa loob upang makaupo. Agad na binigyan ni Langgam ng tuyong damit si Tipaklong at mabilis na naghanda ng pagkain para sa kanya. Hindi nagtagal ay magkasalong kumain ang magkaibigan. Doon ay naisatinig ni Tipaklong ang kanyang pasasalamat at ang pagkilala sa katotohanang kailangan ngang mag-ipon habang maganda ang panahon upang hindi magutom sa oras ng pangangailangan. Mula sa karanasang iyon ay tuluyan nang nagbago si Tipaklong. Sa tuwing sasapit ang tag-init at habang maganda ang panahon, lagi siyang sumasama kay Langgam upang magtrabaho. At natuto na rin siyang mag-impok para sa kanyang kinabukasan.